Welcome back again sa aking Lee's Tech channel. So we're back again for another video and I'm so excited for this video guys kasi eto most requested to sa aking comment section. Medyo na-late lang tayo ng konti pero okay lang yan kasi in this video naman, i-share ko naman sa inyo yung experience ko talaga nitong smartphone na to. Especially yung battery niya, yung camera, yung gaming, yung heating, ganyan. I-share ko lahat yan ngayon sa video na to. Kaya kung gusto nyo malaman ang whole performance ni Cherry Mobile Aqua S9 Max, dapat guys panoorin ito hanggang dulo. Ayan, so huwag natin patagalin pa katekis. Magsimula na tayo. Ayan na guys, I'm so proud and happy na finally yung Cherry Mobile is may panibago naman silang nirelease na smartphone and mas pinaganda pa nila itong kanilang specification. So, as you can see, pati yung packaging, pati yung box talagang lumilevel up na rin sa Cherry Mobile. And then here, yung color nga pala na meron ako is jade green. Ayan, buksan na natin guys. So, ayan, actually gustong-gusto ko yung packaging, ang tibay ng box nila and ang ganda niya tingnan. Mukhang mamahalin talaga. Ayan, so as we take this off, ayan, makita nyo agad yung unit guys. So, set aside muna natin ito. Wow! And then here, kung makikita nyo, ayan, iba yung klase guys. Pangmamahalin ang kanilang dating sa kanilang lalagayan ng smartphone. Parang meron siyang tela. Ayan. Meron tayong quick guide, meron tayong wall adapter. Ito wall adapter ng Cherry Mobile is 18 watts na rin. Meron tayong USB Type-C cable. Good thing is USB Type-C na rin siya. At of course, meron silang free earphones guys. So maganda kasi may free earphone na rin. So, nandito naman nakalagay ang kanilang pinajector. And here, meron din silang free tempered glass. And wala na pong laman ng box. So, let's go directly sa unit, guys. Ayan! Ito na nga si Cherry Mobile or Aqua S9 Max. Makikita nyo sa screen, ito yung front face niya. Meron pa siyang teardrop notch design. And medyo may kabigatan ng unit, guys. Then, eto na nga, guys, yung likod niya. Wow! In fairness, ha? Pinabongga na rin yung kanilang design. I love it. Ang ganda. May pa-mirror reflection and pa-curve din yung likod niya, guys. Ayan. And kung matamaan siya ng light, mas gradient siyang tingnan. So, here, nakalagay sa middle part yung cameras. Kung makita nyo, meron siyang 4 na cameras, guys. Parang 3, pero 4 pala. May maliit pa dito kasama ng LED flash. Then, nandito yung kanyang fingerprint scanner. Where, kung titingnan nyo to sa actual, guys, ma-appreciate nyo yung color niya. So, maganda itong jade green nila. Ayan, so yung frame niya, glossy. Then, nandito yung volume rockers and power button sa right side. Sa left side, yung tray. Pwedeng lagyan ng 2 SIM cards at meron ding slot for the SD card. Ayan, so sa upper part, meron tayong sensor. Lower part, guys, nandito yung speakers. Ayan, malalaki yung holes ng speaker. So, for sure, malakas to. Nandito sa gitna yung USB Type-C port, microphone, and 3.5mm audio jack. So, to be honest, guys, na-impress ako sa design nila ngayon. Ano talaga siya? Pangmamahalin na talaga yung dating niya sa akin. So, medyo may kabigatan nga lang. So, now, guys, nakita natin yung whole design niya, and I love it. Tingnan naman natin yung kanyang display. So, let's turn it on. Oh, taray! Ayan. Oh, so, ito na guys, na-turn na natin yung screen and meron siyang teardrop design. Yung screen size nito guys is 6.53 inches and Full HD Plus na rin yung kanyang display. Ito yung interface niya guys, makita niyo dyan. So, para sa akin, okay naman din yung display niya. Ang ganda rin naman. And drawer din siya. So, Android 10 na rin po kasi siya. So, napansin ko, smooth touch din yung kanyang screen display guys. Ang nakagandahan dito is scratch resistant na rin yung kanyang screen. Ayan. So, nakita niyo na yung display niya. So far, so good naman, nagustuhan ko. Now, let's see its other features here. So, we have screen recording. Ayan. Meron tayong do not disturb mode. Ayan. Meron tayong super screenshot. Meron tayong night light. So, napansin ko lang wala siyang screencast. Now, yung kanyang system, guys, yung chipset ni mismo is pang-gaming na rin. MediaTek Helio G90T na siya. So, gaming chipset na rin siya. And yung storage, ito mas nabilib ako sa storage. Kasi 128GB na yung storage nito, guys. Malaking storage na rin. And
4 GB of RAM. Yung battery naman niya guys is 5,130 mAh. 18 watts quick charge support na rin. And USB Type-C na siya, so mabilis na yung transferring of files. Dual LTE support na siya. Meron siyang special feature na liquid cooling tech. So anyway, may-test naman natin mamaya yung temperature niya, kung mabilis pa siyang uminit kapag maglalaro ka. Pagdating naman sa camera niya guys, eto, meron siyang 32 MP sa front cam. Then sa likod is yung main shooter niya is 48 MP. Secondary is 8 MP and that is for the wide angle. Then 2 MP depth sensor din, 2 MP for the macro lens. So, let's see later about its performance. So, first is the charging muna tayo. So, there, makikita nyo, from 64%, chinarge namin siya for 1 hour and naging 93%. So, 29% yung in-increase sa kanya for 1 hour. So, sa napansin ko, hindi siya masyadong totally mabilis talagang mag-charge. Parang sakto lang yung charging experience naman sa kanya. Siguro it takes 2 to 3 hours mag-fully charge ang phone na to. Next is yung draining guys. Ayan, pakita ko sa inyo experience. 1 hour namin siyang tinest for YouTube, 1 hour din for Mobile Legend. Ang binabaan niya lang po is 21%. So, from 92 naging 71%. So, for me, sakto lang yung kanyang performance sa battery. Hindi siya masyadong mabilis mag-consume ng battery. Hindi rin siya ganun ka-long lasting talaga. So, it depends sa user pa rin guys kung paano mo siya gamitin. Straight mo i-gaming, ganyan-ganyan, or social media, surfing lang. For sure naman, magla-last to in a day. And sa heating niya guys, hindi din siya mabilis uminit. Yung temperature niya is from 30 degrees. Nag-increase lamang po siya ng 6 degrees. So, naging 36 lamang siya for 2 hours na yun ang testing like YouTube and gaming. And ayun, 6 degrees yung in-increase sa kanya. So, hindi siya umabot ng 40 degrees. So, para sa akin yung temperature niya guys is okay naman. Hindi siya mabilis uminit to the point na parang maiirita ka na sa init niya. For me, hindi naman ganon. So, maganda. Kasi nga nakatulong yung liquid cooling tech niya. Kaya hindi siya ganon kabilis uminit talaga. So, good job for that. Sa gaming guys, for me naman, napakaganda nitong paglaruan kasi kaya niya yung high frame rate sa Mobile Legend. Then, very playable po siya, like swear. No lags. Ang ganda ng character. Ang ganda ng graphic quality. And, malaki-laki yung screen. And maganda kasi yung speaker niya malakas. So, nag-enjoy ka while naglalaro ka. So, wala naman ako na-experience sa lag so far. Lalo na kapag nakikipagrambulan na yung character ko mismo. Okay naman so far yung Mobile Legends. Si COD din guys, tunay din namin siya. And, makikita nyo dyan na high frame rate, in fairness, yung kaya niya. High setting din. And so far, very playable din, guys. And makikita nyo naman ang graphic quality dyan, kung gaano kaganda. Nice din yung graphic quality niya. So, na-surprise talaga ako, guys, na isang Cherry Mobile na ganito kaganda yung performance. So, talagang hindi nagpapahuli din yung Pinoy, guys. Kaya proud Pinoy din. For me, na-appreciate ko yung phone nila na ito. So, nakita nyo na yung gaming, guys. Now, sa camera naman tayo. Yung camera performance ito, guys, na-amazed din ako kasi sobrang linaw. Like, masasabi kong maganda yung camera ng smartphone, lalo na kapag ginagamit ko siya ng gabi. Dito ako na-impress kasi kahit gabi na, guys, pwede siya makakuha ng decent pictures. Ayan, so, sa daylight naman, makita nyo yung mga sample shots ko and there, makikita nyo naman kung gaano din ka decent din yung kuha niya, no, clear, and then hindi siya overly saturated, sakto lang. Yung sharp details niya, sakto lang din. Yung video niya, maganda rin yung video quality. And 1080p, of course, kaya at 30 frames per second. So, wala nga lang po siyang video stabilization. Ayan.
performance niya sa camera, good na good. Amazing kasi almost complete din yung features na kanyang rear cam, guys. So, ayan, so far, nag-enjoy naman ako sa experience ko. So, as a whole, sa price niyang, as an entry-level smartphone, guys, para sa akin, ha, good deal na siya. First pa lang, na-impress na ako sa camera performance niya. Low light, ma-daylight pa yan, okay naman siya. Malinaw. Second is yung gaming performance niya, guys. And tumatak din sa akin yung design niya. Ang ganda ng design niya, guys. So, yun lang. Napansin ko lang siguro is mabilis lang madikitan ng fingerprint yung likod niya and then medyo may kabigatan yung phone. So, kung hindi naman big deal sa inyo yan, para sa akin, guys, worth it at sulit na sulit naman yung presyo niya sa performance niya. Ayan, so parang na-impress talaga ako sa Cherry Mobile, guys, kasi as in, humahabol din talaga sila sa kung ano man nagsilabas ang smartphone ngayon. Hindi rin sila nagpapahuli. And then yung price din nila, guys, is very budget-friendly lang din. So, yun. Salamat, guys. We're done with this review. Nakita niyo naman as a whole yung review ko nito, ang experience ko nito. Still, nasa niyo pa rin yan, guys. Kung ano yung bet niyo sa smartphone. I-comment niyo rin below kung ano yung favorite part niyo dito kay Cherry Mobile Aqua S9 Max. Kasi share ko rin sa itong Cherry Ion Light. Ito maganda to kasi it emits 20 million negative ions galing sa air. So, it is air purifier. So, dala-dala mo to, guys. Pwede mo tong kwintasin. Bagay na bagay itong dalhin kahit saan. Kasi, diba, may virus ngayon. So, mas maganda kapag safe tayo lagi. Ito, pwede mong ikwintas to, guys, para mas magiging okay. So, yung features nito, guys, maganda kasi up to 8 hours yung usage niya. Rechargeable siya via micro USB and portable and stylish. Then, zero maintenance. So, no filter to replace or clean. Ayan. So, very cute. So, kung naghanap kayo ng mga air purifier na pwede nyo suotin, marirecommend ko ito, guys. Ang cute-cute lang niya. And, yes. Kita nyo, may mga taong nakakwintas ng mga ganito. Ayun. Hindi lang po yung kwintas, guys. Air purifier din po yun. So, ayan. Ito nga, si Ion Light. Ayun lang. So, kung gusto nyo bumili ito, bumili na rin kayo kasi limited edition lang po itong Cherry Ion Light. So, bibigay ko rin sa description box yung link. Ayan, ito yung USB niya. So, that's it. Iniimbitahan ko po kayong mag-join sa aking Christmas giveaway. Available pa po yun. So, kung gusto nyo malaman yung mechanics, ibibigay ko yung link ng video sa description box. And kung saan din to i-purchase, guys, ibibigay ko yun sa description box. So, ayun. Maraming po salamat sa panonood, guys. And see you again sa my next video. Bye!